din ang lahat. Kaya huwag kang matakot at huwag kang mangangamba. Lahat ng mga problema ay atin itong makakaya, dahil maliit lang yan na mga suliranin. Kayang kaya natin yang harapin at tatahakin. Kaya kapatid, bumangon ka sa iyong kamatakbang ang iyong mga paa. Huwag kang magpapadala sa mga problema na iyong iniinda. Bumangon ka at maligo para ma-refresh ang iyong pangisipan. At lagi mong tandaan na may Diyos na nakabantay at gumagabay sa ating nilalakaran. Dahil si Jesus ang daan, buhay at katotohanan. Siya ang ilaw sa madilim na landas na ating dinadaanan. Kaya kapatid, ang iyong loob huwag panghinaan, at sa Diyos ibus ang problemang naranasan. Si Jesus ang tunay na solusyon at kaginhawaan. Marami mang problema na ating napagdaanan, partiyan ng buhay natin na dapat na labanan habang tayo'y nabubuhay sa mundong ito. Ay palaging may problemang nakasunod sa'yo. Kaya sa kantang ito, nais ko sa'yo ipagkilala ang isang lalaki nagbibigay gabay at buhay sa bawat isa. Siya ay si Jesus na laging gagabay sa'yo. Siya ang nagligtas sa atin na tayo ay nilayo sa kapahamakan at tayo ay binantayan. Mapaaraw o gabi palagi siyang nandyan. Kaya wag natin kalimutan na sa kanya ay manalangin. Pasalamatan siyang lagi at sana tayo ay dinggin. Ano mang mga pagsubok ang sa atin dumating, kayang-kaya natin yan. At manalig lang sa ating may kapal, darating ang araw, hihilom din ang lahat. Ano ang mga pagsubok ang sa atin dumating, kayang-kaya natin yan. At manalig lang sa ating may kapal,